magandang gabi po sa ating lahat at ako po si Dong Bisaya, ang inyong Kadong Bisaya. And guys, sana nagbibigay ko guys experiences in my life, diba? Okay guys, so please before please subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya. Okay? And Kabisaya dyan sa province ng Visayas. Okay? And so ngayon guys, yung pag-uusapan naman natin, it's about naman sa present. Okay? So sa present, so guys, yung babalikan natin is about sa nung bumalik akong mag-aral ng college. Actually, it's last year pala, sorry. Okay guys, so way back on 2008, nag-aral kasi ako noon sa, sabi ko nga, sa Summer College, and nahinto ulit yung pumunta ko ng Maynila, and bumalik ako ng province ulit ng 2017 or 2018, at na-stop, and nag-aral ulit ako. So na-stop, alam nyo guys, nung nag-aral ako nung last year, doon ko napagtanto na kaya ko pa rin palang makipagsabayan sa mga millennials, sa mga bago. Syempre yung mga bata pa, fresh pa yung utak mo. So kahit pa paano, like may konting difference, pero kung malakas yung if you are confident with yourself guys, hindi ka mahihiya, hindi ka mag-aalinlangan. Ako nga kaya ko makisabay nun, di ba guys? So tsaka mag-a-adjust ka rin sa mga frog mo, o sa mga classmate mo, sa first day, greet, mga ganun. And guys, at saka nung nagbalik aral ako, parang doon ko napansin na wow, parang competitive na akala mo matalino, no? Hindi, competitive ako na gusto kong matuto, gusto kong na-explore pa yung sarili ko na hindi ko nagawa before. Kasi before nung nag-aaral ako, it's like wala pang pre-tuition noon. So yun nga, nakwento ko nung before na nag-aaral ako, it's like may bayad po siya. Okay? So since ngayon, malaking ano rin yun na free tuition na siya ngayon. Okay? So doon, enjoy ako as in talaga. And kaya nga gusto ko mag-aral kasi gusto ko sana mapagpatuloy yung nasimulan ko. Okay? Actually, it's education talaga siya. And guys, masaya yung education talaga, na para pag education department, and may time na syempre pag nasa school ka, mag-elect yan. Doon ko lang din nalaman na pag sa college pala meron na, for example, education, so anong tawag doon? Education society, no? Education society, kasi education department kami. Ano pa ba yung mga iba? Math society, yung mga ganun, yung mga department by department na parang mga group, something like that. Di nandun na kami, nagtipon-tipon. Ako naman, malakas ang confidence sa sarili mo, di ba? Lalo na sa mga organization, kumbaga active ako dyan sa mga ganyang mga organization. So doon na, buto-butuhan na. Di konting ano mo lang, ganon, galingan mo, ay shine. Marami ko naloko kasi nanalo ako nun. President ako ng Education Society, diba? And marami, sinali nila ako saan pa ba yun? Sa classroom din namin, president din ako. Sa kabuuan naman, sa school, campus, ano naman ako doon, education representative din. Ako yung nanalo sa education department, no? Kasama doon yung mga may major in Filipino, major in mathematics,
And nung nag-meeting naman kami ng kabuuan, kasi sa summer, meron kasi yung four universities ng SSU, Summer State University. Yung isa is Basay Campus, yung isa is Paranis Campus, yung isa po ay Mercedes Campus, at saka yung isa is yung main campus. So in four university, so nag-meeting kami niyan. Nailik ako doon as treasurer ng pangkalahatan, no? Biruin mo na ano pa ako doon. So, kumbaga, huwag kang mapanghinaan. It doesn't matter na yung gap ng mga ka-classmate mo ay mapanghihinaan. Hindi dapat. Confident ka talaga. Okay? May classmate na akong mas ahead sa akin, 36, ganun yung edad nila, pero nag-aral pa rin sila. Diba? So, yun. And, may enjoy din yun pag yung mga teacher, nakakausap mo, ganun. Tsaka hindi ako mahihain, maingay ako sa klase. ako yung sumbungan ng mga classmate ay pag may nag-aaway-aaway, pag may problema, ako ang kapitan. Advice, kahit pa paano sa panahon ito ay hindi na natin problemahin yung pag-aaral kasi libre na tuition na, nasa sarili mo na yan kung magpo-focus ka sa pag-aaral. Kaya sabi ko sa kanila, hanggat maaari, wag muna kayo yung mga boyfriend. Okay lang naman mga boyfriend, pero wag seryosohin na muna. Ang importante yung pag-aaral. Okay? And that time naman, nagka-problema. So, ayan, bumalik na naman ako ng Maynila. So, naghanap na naman ng trabaho, no? Sa kabutihang palad, nakahanap naman din kahit papaano. So, yun guys, ang mapupulot mo din gaano kalaki ang agwat mo sa kanila, huwag kang mahiya. Bagkus, kundi ipakita mo sa kanila na you are deserved. Not age yung pinag-uusapan dito. Tsaka masaya ang pag-aaral, lalo na pag may intrams. Ayun, yung mga laro-laro, yung mga talent mo, kung saan ka. Ako lang naman, wala man akong talent talaga sa sport. Ang alam ko lang is writing, radio, broadcast, yung mga ganon. Puro lang daldal yung alam ko. So, napakasaya nun guys. So, yun, bumalik ako ng Maynila. Maraming nalungkot sa mga classmate ko kasi nga nag-advise ako sa kanila na tiisin yung pag-aaral, ganyan. Pero the end of the day, ako din pala yung mawawala doon. So, I'm sad kasi na ano na ako sa kanila na parang it's a family, parang ganun. So malungkot, pero syempre ano naman yung gagawin natin, wala talaga. Siguro it's not my time pa. Siguro may time pa naman ako mag-aral kung kinakailangan, pero yun nga lang, pero gagawan ko pa rin ang paraan na kahit anong mangyari ay makakapagtapos pa rin ako. Sa ngayon hindi pa talaga. Okay? And guys, so salamat dito sa inyong panunood, at sana ay may napulot kayong aral doon. And so malapit na tayo guys, no, sa ano natin, pag natapos yung quarantine natin. Excited na ako sa inyo ipakita yung mga bawat ginagawa ko outside, yung mga vlog, yung mga videos na i-upload sa YouTube. So excited na ako doon. Okay? At sana tayong lahat, ulitin ko, keep safe to everyone. Sumunod po tayo sa sinasabi ng government, kung kinakailangan, stay at home, kasi yun yung mas malaking may ambag, mas malaking maitutulong natin. And when you go outside, isipin ang social distancing bago pumasok ng bahay. Kung kinakailangan, 2 tsinelas, iba yung pang-alis, iba yung sa taas or sa loob ng bahay. At saka lagi nyo isipin
na ang kalusugan ay napakahalaga sa sarili natin. And God bless sa ating lahat. Maraming salamat. Bye-bye.